Ngayon dito tayo kay Gaby Lopez. Uh, this is our ano uh, ex -Sup Supreme Court Justice Islam Lopez, retired Supreme Court Justice Noel Tiam, on Thursday Islam EBS cbn Corporation Chairman Emeritus Eugenio Gaby Lopez III for showing his allegiance to the United States rather than the Philippines. In a statement, Tiham questioned the loyalty of Lopez, citing his acts favoring the U.S. where he is a citizen by birth. O kita ninyo, lumabas ang katibayan, sumingaw ang katotohanan, sopalpal ang inyong kasinungalingan. And no less than the former Supreme Court Justice. Ang semo palpal sa inyo. Kaya wag ninyo kami uh, ano? Dalhin sa drama mga taga-abayas. Tiham, a member of the Judicial and Bar Council representing the academe, argued that the testimony of Lopez before the House of Representatives that he never renounced his Filipino citizenship should not be taken at face value as proof Tiham said Lopez told the House hearing that he voted during the U.S. presidential election in 2016. Kaya kayo abayas, lumipat na kayo po sa Amerika. There, you are allowed to broadcast. Di ba may Filipino channel kayo doon? You asked for new franchise, broadcast franchise, not here in the Philippines because you are disqualified you ask for franchise to broadcast in America doon pwede kayo kasi American citizen kayo and by birth doon nga pala kayo eh pinanganak eh pero dito sa ating bansa may batas hindi classroom law may batas sa franchise. <laughs> okay po. Pinagpipilitan ninyo. Pinipilipit ninyo yung kwento. Lalabas at lalabas po ang totoo. Hindi po oobra yung mga drama. Enough of the drama. Okay po. That is the reason why si Kalida is very much confident. And kumanta pa. <laughs> And now, the end is near. And so I'll face <laughs> the final curtain. <laughs> Sabi ko sa inyo, hindi basta yun magsasalita, magaling na abogado. Kasi nga po, namihasa kayo. More than 30 years kasing na mayagpak yung mga dilaw. Ang akala ninyo, hindi na matatapos. Paano yan? The statement of Lopez that he never lost his Filipino citizenship is a motherhood statement. Before one asserts his right to Filipino citizenship, one must demonstrate allegiance to the country in submit proof that he performed his duties as a Filipino citizen. Galing ni Tiham? Patunayan mo, na patunayan mo? Hindi. Bakit? Binoto mo, Anya, yung ba, hindi man presidente. <laughs> hindi man presidente ng Pilipinas, binoto mo. Americano. <laughs> In case of war between two countries, a dual citizen is affiliated with which flag shall shall he defend? Aling bandila daw ang iyong ipagtatanggol? the country of his birth or the country of his parents? <laughs> he said, citizenship is based on allegiance, not convenience. <laughs> Uh, <laughs> Tiam said, the principle of host sanguinis is a legal fiction. Citizenship is earned, not inherited. He said, it took Lopez 48 years before he applied for Filipino recognition. Kita <laughs> mo? Booking. <laughs> 48 years before he applied for Filipino recognition in more than 50 years before he was issued a Philippine passport. Patay. Paktay na. Oh, uh, kumusta? Ano? Ah, may look alike, Coco Martin. <laughs> Pero may na daw yung paang probinsyano. May bagong bahay na yata. <laughs> He added that Lopez must also declare if he performed other duties as Filipino citizen, such as voting during Philippine election and paying taxes diligently. Ayo. Also on Thursday, a lawmaker said Filipinos with dual citizenship must not be allowed to own or manage any media entity in the country. Anak Kalusugan Party Representative Mike Defensor made clear his position after Lopez acknowledged at a House hearing on Wednesday to being a Filipino who is also an American citizen. O, ngayon, mga kababayan, tumigil na kasi kayo. Surrender ninyo niya yan. Mang iba na lang kayong negosyo. Yung allowed kayo, hindi yung Philippine media kasi yung Philippine media reserved for Filipino citizens. 100% ownership. Yung airwaves, pag-ari ng gobyerno, hindi pwede yon i-share sa foreigner. Bakit po ganon ang naging batas po, mga kababayan? Ang media po kasi, is shaping the minds of the public. Kung ang allegiance mo nandiyan, kaya tingnan ninyo ang nangyari sa atin. Binilog yung isipan natin, yung ating pagiging Pilipino sa isip, sa salita at sa gawa, nawala na po yon. Tingnan ninyo dito, anong nangyayari sa atin. tinitingala natin yung ibang lahi. Kaya nga po ako nagagalit na ang nagmamando sa atin, foreign power. Kaya nga po ako, appealing to the President, Mr. President, we are now being governed by a foreign power through WHO. We appeal to you. Huwag natin pong pahintulutan kasi. Kasi, it runs contrary to your strong uh, position as our leader. Nasabi po ninyo, hindi tayo pwedeng padikta kanina man. Tayong mga Filipino, hindi padidikta kahit kanina man. But this time, because of COVID, Mr. President, we are being dictated by foreign power were run by foreign power. At yung mga Filipino, masyadong bumilib sa mga dayuhan kaysa sa ating sarili. Tingnan ninyo ang nangyari kay Dr. Fabonan. He is not being recognized in our own country. His invention, his work, mga kababayan. Pero tingnan ninyo sa Indonesia. He's welcomed by Indonesian government with open arms. And right now, magsasailalim sa ah, uh, tawag doon, clinical trials yung fabon ng anti antiviral injection. Dito, ignored. Bakit ganon tayo mga Filipino, ganon tayo mag-isip? because of the influence, the colonial mentality. At ang media po ay napakalakas ng influence in the public minds. Kaya nga po, nire lang siya doon sa mga Filipino, 100% Filipino-owned para hindi po tayo masingitan. Inasingitan e na tayo ng mabang ma panahon eh. Kaya nga tayo, nagkakawatak-watak dito. Itong uh, mga taong ito, they're inspired by globalism. Kaya nga po itong mga ano, sino ang mga kakampi nito? Mga liberal, allied with the international liberals. Yung mga militants dito, kakampi sa kanila. Bakit? Mga internationalist sila. They're allied with the United Nations. United Nations are globalists. Ronron Tungaw, magandang tanghali po sa inyong lahat. Lahat, bakit po kasi yung ABS na yan, inuuna ng pamalaan natin. Yung problema natin dito sa COVID, COVID na to, ang dapat ang unahin. Yun na nga po yung nakakalungkot. Bising busy, busy sila. Kasi sinasakluluan nila yung 11 million daw na Impliado ng EBS pero yung uh, totoo hindi man pala 11 million 2000 man lang plus pero yung lockdown ng 110 million Filipinos hindi nila napapansin